Handog na pagkaing butil. Leviticus 2 verses 1 to 16. Kung may maghahandog ng pagkaing butil kay Yahweh, ang ihahandog niya'y ang mabuting uri ng harina. Bubuhusan niya ito ng langis ng olibo at bubudburan ng insenso bago dalhin sa mga pare. Ang paring namumuno sa paghahandog ay dadakot ng harina, kasama ang langis at lahat ng insenso para sunugin sa altar, bilang tanda na ang lahat ng ito'y inihahandog kay Yahweh. Ang usok nito'y magiging mabangong samyo kay Yahweh. Ang matitira sa handog na pagkaing butil ay para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito ay ganap na sagrado sapagkat ito'y bahagi ng pagkaing handog sa akin. Kung luto sa pugon ang handog ng pagkaing butil, kailangang ito'y yari sa mabuting uri ng harina at walang pampalsa. Maaari itong masahin sa langis at lutuin ng makapal o kaya'y lutuin ng maninipis at pahira ng langis. Kung luto naman sa palapad na kawali ang handog na pagkaing butil, kailangang mabuti ring uri ng harina ang gamitin. Walang pampalsa, minasa rin sa langis. Pagpipira-piraso nito at bubuhusan ng langis, ito ay isang handog na pagkaing butil. Kung luto naman sa kawali ang handog ng pagkaing butil, kailangang ito'y gawa din sa mabuting uri ng harina at langis ng olibo. Ang pagkaing butil na handog kay Yahweh ay dadalhin sa pare. Dadalhin naman niya ito sa altar. Kukunin ng pare mula sa handog ang bahaging pang-alaala at susunugin sa ibabaw ng altar bilang handog upang ang usok nito'y maging mabangong samyo kay Yahweh. Ang matitira ay para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito'y ganap na sagrado sapagkat kinuha sa pagkaing handog kay Yahweh. Huwag kayong maghahandog kay Yahweh ng anumang handog na pagkaing butil na may pampaalsa, sapagkat hindi kayo dapat magsunog ng pampaalsa o pulot kung ito'y hahandog sa akin. Kung unang bunga naman ng halaman ang inyong ihandog sa akin, huwag ninyo itong susunugin sa altar. Titimplahan ninyo ng asin ang lahat ng handog na pagkaing butil. Huwag ninyong kakalimutang lagyan ng asin ang inyong handog na pagkaing butil, sapagkat ang asin ay tanda ng inyong kasunduan kay Yahweh. Kaya lalagyan ninyo ito ng asin ang lahat ng handog. Kung ang handog na pagkaing butil ay trigong mula sa unang ani, kailangang gilingin ito o isangag. Bubuhusan ninyo ng langis at bubudburan ng insenso. Kung kukuha ang pare ng bahaging susunugin kasama ang langis at insenso bilang alaala, ito ay isang handog na pagkaing butil na susunugin para kay Yahweh. The grain offering. Leviticus 1 or Leviticus 2 verses 1 to 16.
16. When anyone brings a grain offering on the Lord, their offerings is to be of the finest flour. They are to pour olive oil on it, put incense on it, and take it to Aaron's sons, the priest. The priest shall take a handful of the flour and oil, together with all the incense, and burn this as a memorial portion on the altar, a food offering, an aroma pleasing to the Lord. The rest of the grain offering belongs to Aaron and his sons. It is a most holy part of the food offerings presented to the Lord. If you bring a grain offering baked in an oven, it is to consist of the finest flour, either thick loaves made without yeast and with olive oil mixed in, or thin loaves made without yeast and brushed with olive oil. If your grain offering is prepared on the griddle, it is to be made of the finest flour mixed with oil and without yeast. Crumble it and pour it on oil on it. It is a grain offering. If your grain offering is cooked in a pan, it is to be made of the finest flour and some olive oil. Bring the grain offering made of these things to the Lord. Present it to the priest, who shall take it to the altar. He shall take out the memorial portion of the grain offering and burn it on the altar as a food offering, an aroma pleasing to the Lord. The rest of the grain offering belongs to Aaron and his sons. It is a most holy part of the food offering presented to the Lord. Every grain offering you bring to the Lord must be made without yeast. For you are not to burn any yeast or honey in the food offering presented to the Lord. You may bring them to the Lord as an offering of the first fruits, but they are not to be offered on the altar as a pleasing aroma. Season all your grain offerings with salt. Do not leave the salt of the covenant of your God out of your grain offering. Add salt to all your offerings. If you bring a grain offering of first fruit to the Lord, offer crushed heads of new grain roasted in the fire. Put oil and incense at it. It is a grain offering. The priest shall burn the memorial portion of the crushed grain and the oil, together with the incense, as a food offering presented to the Lord.